Isang magandang umaga ho mga kabalen. Welcome sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Araw ho ng Miyerkules ngayon, June 11, 2025. Kumusta ho kayo mga kababayan? Samahan niyo ako, Justin Dizon, dito po sa ating programa hanggang alas 11 ng umaga para ho sa mga balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, balita at impormasyong makatotohanan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang pangako sa inyo ng CLTV 36 News and Current Affairs sa atin hong mga tagapanood at syempre sa ating 1.8 million followers sa social media. Live na live din ho tayong napapanood, hindi lamang ho sa ating social media platforms sa Facebook, sa YouTube, kundi maging sa telebisyon nationwide. Via Signal Channel 115, Luzon, Visayas at Mindanao, at syempre Air Cable Converge Channel 71 dito po sa Central Luzon sa ating 37 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kung hindi pa kayo nakakapag-scan ng inyong mga digital TV box, eto na ho yung pagkakataon mga kabalen. Kunin ang inyong remote control, hanapin ang scan button at auto search para lumabas ang CLTV 36 malinaw na malinaw sa inyong mga telebisyon. Kabalen, holiday po bukas. Yung iba sa ating mga kababayan ay nakapag-file na ng leave sa Friday the 13th. At para ituloy yung tinatawag na long weekend, Sipit Day. Ada rin Kapampangan ken itang Sipit Day, holiday kay bat ating metong loob, kay bat weekend na naman, ala ng loob. So, kayo ho ba ay kabilang doon sa mga ilan sa ating mga kababayan na nag-file na rin ng kanilang leave sa araw ho ng Biyernes at nagbabalak bumiyahe, dumaan sa North Luzon Expressway narito po ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway. Real-time traffic monitoring hatid sa atin ng NLEX Corporation. Dito ho tayo sa gawin ng Balintawak Toll Plaza mga kabalen. Ito nakikita natin yung scenario based dito sa camera live feed ng NLEX Corporation. Ayan, yung approaching ho ng Metro Manila dyan sa may area ng Balintawak. May bahagyang pila na ng mga sasakyan, pero dun sa mga traveling south, northbound rather, patungo ho ng Central North Luzon ay maluwag pa ang sitwasyon sa mga oras na ito, 10:23 ng umaga, araw ho ng Miyerkules. Sa may Mapulang Lupa, Valenzuela, magkabilang linya, makapal po ang volume ng mga sasakyan. But diretso pa rin naman ang andar, aasahan ng bahagyang pagbabagal. Madulas din ang kalsada, maulan. Kaya po paalala sa mga motorista, ingat-ingat. Dito naman sa Mindanao Toll Plaza, wala masyadong pila palabas ng NLEX, yung eastbound, for those approaching the North Luzon Expressway or headed towards the west direction. Ito po nga patungong Valenzuela at dyan sa may Pierre ay maluwag din ang sitwasyon ng trapiko sa mga oras na ito. Dumako naman ho tayo dito sa may Kawayan Interchange. Yun hong inyong nakikita, ayan, magkabilang linya,
medyo may pagbabagal ng usad dito ho sa may area ng may kawayan, lalo na yung mga patungo ho ng itong southbound lane, ayan, sa may kawayan area, At ganyan din sa may Bocaweton Plaza, yung mga approaching ho ng North Luzon. Itong northbound lane, nakikita natin dyan sa may area ng Bocaue, may pagkapal na ng bilang ng mga sasakyan, may bahagyang pila. Pero ho dyan sa may Candaba Viaduct, maluwag ho ang kalsada. Paalala sa mga motorista, ugaliin nga nasa maayos na kalagayan ng inyong sasakyan, pati ang inyong pangangatawan upang ang aberya sa kalsada ay maiwasan. Mula po sa North Luzon Expressway, silipin naman ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi o mga pangunahing kalsada dito pong syudad ng San Fernando, Pampanga. Real-time traffic situation sa San Fernando hatid po sa atin ng City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO. Ayan, maraming salamat kay Sir Louie Clemente para ho sa itong pagbibigay pag-grant ng ating request na i-live din kasabay ho ng ating programa at ho kanilang CCTV monitoring sa iba't ibang bahagi ng lungsod upang may pagkuhanan tayo ng primary source at malaman natin real time ora mismo para ho sa ating mga kababayan maihatid natin yung traffic situation dito po sa kalunsuran ng San Fernando, Pampanga. Maraming salamat si Bosco. Ito, silipin muna natin yung sa may upper row muna tayo, leftmost box mga kabalen. Yan hoy sa may area ng Del Rosario. Maulan ho ang kalsada, basa ang kalsada mga kabalen, pero hindi naman masyadong mabigat ang daloy ng trapiko dyan. Of course, expected yung waiting time dyan sa traffic light area. But tuloy-tuloy po at walang problema ang traffic flow dyan ho sa may area ng Del Rosario. Same scenario ho dito sa may tapat ng Diosdado Macapagal Regional Government Center o yung Sakop Maimpis area. Kahit na kasalukuyan ho ginagawa itong kalsada, yung kalsada of course elevated na, yung mga drainage system, yung kanila hong tinatrabaho. Banggitin ko lamang, ayon ho sa DPWH, target matapos ang proyekto ngayon pong darating na buwan ng Hulyo. Diyan ho sa area na yan, maayos ho ang sitwasyon ng trapiko. Dumako naman ho tayo dito sa may Gawing Dolores, sa may Barossa area. Diyan ho, wala pang problema. Pero pagdating ho ninyo ng JBL, at dyan sa may Makabakle, hanggang na po kitang St. Dominic Corinthian, light to moderate traffic po ang asahan dyan sa area na yan mga kabalen. Pagdating naman ho sa downtown, dyan sa may Consunji Street at sa may City Hall, ay wala pong problema, maayos ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Yan po ay real-time traffic monitoring sa syudad ng San Fernando, hatid po sa atin ng si POSCO. Samantala, dumako naman tayo sa lalawigan ng Bataan.
Alamin ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa mga pangunahing kakalsadahan dyan sa Bataan. Partikular na itong, siyempre, mga dyan sa area ho ng Balanga. Traffic monitoring muna tayo. Real-time traffic update dyan sa Bataan via One Bataan. Ito mga kabalen, dyan ho sa Hermosa, SC Tech southbound. Wala masyadong traffic. Hindi mabigat ang dali ng traffic. Light traffic ho tayo dyan. Ganyan din sa may Sumi at Rotary ng Balanga. Maluwag ho ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Ganyan din ho dyan sa may area ng Balanga Interchange. Paalala ho sa mga motorista, madulas ang kalsada, ingat-ingat ho. At siyempre maulan, Para ho malaman natin kung magtutuloy-tuloy itong pag-uulan hanggang sa mga susunod na araw. Mukha naman kasi nasa tag-ulan na ho talaga tayo mga kabalin. Kailangan handa tayo dyan. At para higit tayong maging handa, alamin muna ho natin ang latest weather forecast. Narito pong weather report mula po sa DOST Pag-asa. Happy Wednesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Sa ngayon, patuloy pa rin po ang pag-ihip ng southwest monsoon or hanging habagat sa malaking bahagi po ng ating bansa. Bahagya pa rin pinalalakas nitong habagat ang tropical depression, itong habagat ng tropical depression o yung mahinang bagyo po sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility over the West Philippine Sea. As of 3 in the morning ay nasa more than 600 kilometers away to west of Zambales at papalayo po sa ating bansa patungo dito sa may southern China. Samantala, patuloy rin natin minomonitor itong cloud cluster or kumpul ng ulap dito po sa may silangan ng ating bansa over Philippine Sea. At base naman sa ating analysis, wala naman tayo nakikitang threat dito or possibility na maging isang ganap na bagyo, pero hindi natin inaalis yung chance na may mabuo dyan na low pressure area sa loob ng 2 araw, kaya't patuloy po natin itong imomonitor. Ngayong araw po sa malaking bahagi ng Central and Southern Luzon, asahan pa rin po ang malalakas na mga paulan, lalo na sa Zambales, pababa ng Bataan and Occidental Mindoro, dulot pa rin po yan ng hanging habagat. Moderate to heavy with at times intense rains po ito, kaya posible pa rin magdulot ito ng mga pagbaha at pagguho ng lupa dun sa mga nabanggit natin na mga lugar. Samantala, meron tayong aasahan na makulimlim na panahon in some areas pa kabilang ng natitirang bahagi ng Central Luzon, Pangasinan, pababa ng Metro Manila, gayon din ng Calabarzon at rest of Mimaropa, mga light to moderate with at times heavy rains po yan dahil din sa southwest monsoon. Habang as early as this morning, ang malaking bahagi ng Kabikulan, asahan din po yung mga minsan malalakas na mga paulan dahil din po yan sa habagat. Dito naman sa natitirang bahagi ng Northern Luzon, asahan pa rin yung fair weather conditions. Madalas naman magiging maaraw or partly cloudy skies hanggang sa tanghali and then pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, kumukulimlim na rin yung panahon at mataas din yung tsansa ng mga pulu-pulo lamang ng mga paulan at mga saglit na thunderstorms. Temperatura natin sa Metro Manila 25 to 31 degrees Celsius, habang sa Baguio City naman mula 18 to 23 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa Palawan at lalawigan ng Antique, asahan din po yung monsoon rains or pabugso-bugsong malalakas sa mga pag-uulan dahil pa rin yan sa habagat, kaya't mag-ingat sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Mataas din ang chance na magtataas tayo ng mga rainfall advisories and heavy rainfall warnings. Dito naman sa may Northern Samar and Eastern Samar, ngayon din sa natitirang bahagi ng Western Visayas and Negros Occidental, asahan din po yung mga kalat-kalat ng mga paulan, mga light to moderate with at times heavy rains. Makulim din ang panahon for the rest of Visayas, light to moderate rains in general. Lahat po yan ay dahil sa southwest monsoon. Temperature natin sa may Puerto Princesa 24 to 30 degrees, habang sa may Metro Cebu 26 to 31 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, mataas din ang tsansa ng ulan. Simula pa po kahapon sa may Caraga and Davao Region, magpapatuloy yan hanggang ngayong tanghali dahil pa rin yan sa southwest monsoon. Dito naman po sa natitirang bahagi ng Mindanao, bagamat partly cloudy to cloudy skies ngayong umaga, asahan pa rin pagsapit ng tanghali hanggang sa gabi, makulimlim na rin yung panahon
At katulad po kahapon, possible din yung mga pulupulong mga paulan at pagkidlat pagkulog na usually po ay nagtatagal ng 2 hanggang 3 oras. Kaya kung lalabas pa rin ng bahay, even for the rest of the country po, actually make sure na meron tayong dalang pananggalang sa ulan, kaya ng payong or kapote. Temperature natin sa may Zamboanga City, mainit po hanggang 34 degrees sa tanghali, habang sa Metro Davao hanggang 33 degrees Celsius. Sa ngayon po, wala pa tayong nakataas na gale warning or babala sa delikadong mga pag-alon, pero asahan na magiging mataas ang mga pag-alon po dito sa may West Philippine Sea o yung karagatan po na sakop ng Pilipinas. Possible ngayong araw hanggang 3 metro. Bukas, posible pang umakyat ito sa 3.5 metro, kaya posibleng pagbawalan po yung ating mga small sea vessels. Pagsapit naman sa natitirang baybayin ng ating bansa, kapag lumalakas yung mga pag-alon natin, posible pa rin siyang umabot sa 2 metro, but in general, more or less, nasa 1 metro po ang taas sa mga pag-alon ngayong araw. At posibleng bumaba pa yung mga pag-alon dito sa may West Philippine Sea pagsapit pa ng weekend kung saan ihina ang southwest monsoon. Bukas, araw ng kalayaan or Thursday, meron pa rin tayong aasahang mga malalakas sa mga paulan, dulot pa rin yan ng southwest monsoon. Nasa 50 to 100 millimeters po ang posibleng dami ng ulan sa may Pangasinan, kaya din sa Zambales, pababa ng Bataan, and Occidental Mindoro by tomorrow. So ibig sabihin po ng 50 to 100 millimeters, nasa 4 hanggang 8 timbang tubig po ang posibleng mamagsak sa kada 1 square meter po na lote. Buong araw po yan, kaya't mataas ang tsansa na magkakaroon ng mga pagbaha, lalo na sa mga low-lying areas, at mataas din yung banta ng mga landslides sa mga mountainous areas. At bukas, asahan pa rin po yung mga pag-uulan in many areas of Luzon and Visayas. Make sure pa rin na meron tayong dalang payong bukas. Bagamat holiday po yan, maraming mga taong lalabas ng bahay. May mga light to moderate with at times heavy rains pa rin. Over Metro Manila, natitirang bahagi ng Central Luzon, rest of Calabarzon, Bicol Region, and Mimaropa, down to Visayas, mataas ang tsansa ng mga pag-uulan. At para naman sa Friday, hanggang sa Sunday forecast natin, that's June 13 to 15, simula po sa Friday, hihina yung ating hanging habagat. Kaya taasahan na lamang yung mga paulan dito sa may northern and western sections of Luzon. Kabilang na dyan ng Batanes, pababa ng Babuyan Islands, Ilocos Region, some areas sa may western sections ng Central and Southern Luzon, kabilang na ang Metro Manila, mga mahina hanggang katamtamang mga paulan pa rin. Kaya make sure po na meron pa rin tayong talampayong pagsapit ng Friday. Habang sa natitirang bahagi ng bansa sa Friday naman is partly cloudy to cloudy skies at may chance rin po ng mga pulupulong ulan at pagkitad pagkulog pagsapit ng hapon hanggang sa gabi. And over the weekend naman, mas hihina pa yung hanging habagat at mas iiral na ngayon yung easterlies o yung hangin po galing sa may silangan, lalo na sa may bandang Visayas and Mindanao. Kaya mataas po ang tsansa ng mga pulupulong mga paulan doon, lalo na sa dakong hapon hanggang sa gabi. At ang natitirang bahagi ng Luzon, bagamat improved weather conditions or maraming pagkakataon na magiging maaraw naman, pagsapit na tanghali, mainit at maalinsangan pumuli at mataas muli ang tsansa ng mga saglit na ulan at mga thunderstorms sa dakong hapon hanggang gabi. Ang ating sunrise is 5:27 in the morning at ang sunset ay 6:25 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Maraming salamat, Kuyang Benison Estareja ng DOST Pag-asa. Eto mga kabalan, natuwa ako sa balita niya. Sabi, gaganda ang panahon this weekend. Mas mababawasan yung mga thunderstorm. Abay, pwede tayong mag-bisikleta. Ayan. O, yung mga bikers sa Clark, shout out, yung mga nakakasalubong natin dyan. Siyempre, real talk lang, real talk. Nag-post ako nung isang araw, gusto ko lang batiin, siyempre. Sana mas mapaganda pa, sana pamarisan. Nag-post ako nung isang araw yung pagbibisikleta dyan sa may Clark. Yung mga kaibigan ko sa Maynila, nag-comment, yung mga taga Metro Manila, ang sabi nila sa kanilang komento, mga kabalen, sana all may ganyang bike lane. Nakakaingit naman ang bike lane dyan. Opo, Marilyala, kaya katamang bike lanes. Opo, yan, sana pamarisan, hindi lamang dito sa Clark, yung ganyang bike lanes. At sana dagdagan pa ng gobyerno, ika nga. Request ng mga taga Maynila o nainggit sila. Kaya naman dinadayo talaga. Sige, silipin muna ho natin itong foreign exchange rate bago ho tayo magtuloy sa ating balita.
Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong June 10 sa 55 pesos 83 centavos. Samantala, dito naman sa Japanese yen, 38 centavos. Yung ating Great Britain pound, 75 pesos 64 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos 11 centavos. Saudi Riyal, 14 pesos 88 centavos. Yung pong dirham, 15 pesos 19 centavos. Euro is 63 pesos 75 centavos. Ito pong Korean won, 04 centavos at Chinese yuan, 7 pesos 77 centavos. Public service announcement naman tayo. Ito mga kabalen. Medyo marakal-rakal ini. Lalo na po kareng tao, Makabebe. Ang popong Makabebe, Pampanga, all barangays being served by Pelco 3. Kinpong Makabebe, Pampanga, Lacos, Sulu, Kabalen, walang power. Power interruption schedule tayo on Thursday, bukas ho ito, June 12. Holiday pa mo, Alang lub, ba't malisahan lang. 6 a.m. to 6 p.m. Alapong kuryente, kining barangay ning Pampanga, Makabebe, Pampanga, na Pelco 3. Okay? So, ito pong subscriber ng Pelco 3 kay Makabebe, Pampanga. Pagsadyan niya po yung brownout 6 a.m. to 6 p.m. bukas, saldo na po ng Webis. Diyan din ho sa Masantol. Apektado rin ng nasabing power interruption. Opo, alam mo rin kuryente Masantol 6 a.m. to 6 p.m. Kaya Masantol po, dahil nga ng barangay, sa bilang barangay, being served by Pelco 3. Ito po para magbigay daan sa preventive maintenance na gagawin dyan ho sa may substation ng Pelco 3 sa Makabebe at Masantol. Doon ka rin pa? Colgante, Sulipan at Caldera, King Apalit, Pampanga, bukas alas 6 hanggang pong alas 6 ni Bengi. 6 a.m. to 6 p.m. Same po sa mga affected. Same schedule, Sulipan release, ang poking Sitio Sampaga, ang gana po kay PNR. Deng Makabebe. Ito minulit na. So, yun po Makabebe, Masantol, tapos sa Apalit, ito pong Colgante, Sulipan and Caldera, Sulipan release, ang poking ketang Sitio Sampaga, ang gana kay PNR. Ito naman, water supply interruption schedule muna tayo. Alapon Danum, Opo, kabalen, nalapon na nun, magana po tang alas 5 gat manapon. Yan pong sa Nicolas First, Guagua, Pampanga. Yan pong Miyerkules Wednesday hanggang 5 p.m. At affected din yung portions po ng Santa Filomena at Kempamuring, Guagua. Yan pong Miyerkules yan. Hanggang po po tang alas 5 gat manapon. Yun pong San Juan Bautista sa Guagua, affected din hanggang 5 p.m. today. At hanggang 4:30 p.m. naman, mamayang 1 p.m. magsisimula yung pagkawala ng supply ng tubig dyan ho sa may barangay San Miguel at San Francisco sa bayan ng Lubao, Pampanga. Apektado rin ho ng water supply interruption ito hong Miro Subdivision and San Rafael Village. Ken pong syudad Mabalacat. Po tayo pong alas 9 ning Bengian, Kabalen. Ang gana po bukas, alas 5 ning Ganingaldo. Sa Angeles City, mawawalan din ho ng supply ng tubig mamaya pong alas 10 ng gabi hanggang bukas alas 4 ng madaling araw sa Barangay Tabon. Kasama na yung Fiesta Communities. Para ho yan sa flushing activity na gagawin ng Prime Water. Kabalen, magpapatalastas lang ho tayo sa ating pagbabalik. Makakasama natin sa ating programa
ang isang kaibigan at isa pong tagapagsulong ng ating kultura. At talakayin natin yung gagawing pagdiriwang, yung mga aktibidad kaugnay ho ng selebrasyon dito pong Independence Day. Huwag ho kayong aalis, magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ito pa rin po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Ito mga kabalen, sa oras na ito, papasukin natin sa ating programa ang ating bisita, isang kaibigan. At isa pong manggagawang pangkultura, wala pong iba, kundi si Aaron Dalusong Rivera ng National Historical Commission of the Philippines. Metong Maya Paabak, at isang magandang umaga, Aaron. Bumati ka muna sa ating mga tagapanood. Kung saneng managalog, patsaya kasabid ka. May payabak po, King Sabla. Good morning po, magandang umaga po sa lahat. Binabati ko po kayo ng isang maulang umaga sa ating lahat. Oo. Bala mo medyo awkward na talaga po itong may panagalog ka to. Bala mo yan talaga. Opo, pagpasensya nyo na po, uling talagang sanay kami ngayon. Uling patsaya, meragul kayong may sasabing Kapampangan. Tsaka parehas kong Kapampangan, bala mo naman. Wanan pong ining pisabihan mi, naman tungkol po kaya di ka rin Kapampangan. Ito po yung programa rin para sa lahat ng ating mga kababayan dahil pinagdiriwang nga itong ating 127th Philippine Independence. At bibigyan ko lang kayo ng trivia. Ito, si Aaron na ang magbibigay. Aaron, ito para sa ating mga kababayan. Yung Pamintuan Mansion dyan sa Angeles City, very historical yan. Yes. Pagdating ng usapin ng ating Independence Day. Ano ba yung trivia na baon mo ngayon na pwede mong i-share sa ating mga manonood kaugnay ng Pamintuan Mansion? Sa kaalaman ng marami, ang Pamintuan Mansion o ang bahay ni Florentino Pamintuan na nasa Angeles City or sa bayan ng Angeles ay isa sa pinakamatandang istruktura na nasa bayan at bukod doon, ito ang lugar kung saan nanatili si Emilio Aguinaldo sa pagitan ng Mayo hanggang Hulyo
noong taong 1899. At sa pamamalagi ni Emilio Aguinaldo sa bayan ng Angeles, dito niya na-iselebra ang unang anibersaryo ng ating kasarinlan mula sa mga Espanyol noong June 12, 1899. Kung kaya naman, itong bahay na to, ang bahay ng mga Pamintuan o ang bahay ni Florentino Pamintuan, ay isa sa mga sites o isa sa mga lugar sa Pilipinas na kung saan ang ating bandila ay naka-hoist 24/7. Yes. Ayan, mga kabalen, no? On the spot yan, on the spot. Hindi, pero baon talaga ni Aaron yung trivia na yan. Ano? At napaka-historical, kaya taon-taon ho, yan, ganyan na lamang ho yung dahilan kung bakit merong selebrasyon at kaugnay nga yan, magkakaroon ng pagsasara ng kalsada. Kalimutan ko banggitin kanina doon sa traffic report, pero merong mga road closure, mamaya babanggitin ko. Aaron, ano yung mga activities na nakainihanda ng ating National Historical Commission of the Philippines o NHCP kaugnay nitong ating celebration ng Independence Day? Okay, tulad ng tao ng pagsiselebra natin ng ating Independence Day dito sa bayan ng Angeles, meron tayong syempre flag raising ceremony ng alas 7 ng umaga. Sa ganap na alas 7 ng umaga, ito ay magsisimula sa pagtataas ng ating watawat. Kasunod nito ang pagkanta ng ating pambansang or ang ating national anthem at kasabay ang ilan pang seremonyas. Pagkatapos nito, meron tayong wreath laying para sa bahay at of course sa ating Independence Day. Kasunod no ng ilan pang mga speeches at ilan pang mga programang aming na i-organisa para bukas. At bukod doon, ang Pamintuan Mansion o ang Museum of Philippine Social History na ating tinatawag ngayon, ito ay magkakaroon ng isang aktibidad mula 20 hanggang 21. Ang title nito ay Silim. Ito ay theater workshop na patungkol o nakafocus doon sa pagbibigay kwento o pagsasalaysay sa kung anong nangyari sa Hukbalahap noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Kasunod nito ang aming maliit na exhibit na rito din sa museum gaganapin sa mga araw na yan. Aaron, itong ating workshop, ito ba ay sino ang mga pwedeng sumali dito at paano ba yung registration process dito sa theater workshop? Tulad po ng ating museum, ang ating theater workshop ay bukas sa lahat. Kahit sino po pwedeng sumali dito at kung paanong makasali o paanong makapagrehistro dito sa ating gaganaping workshop, pumunta lang po kayo sa aming page, sa page po ng NHCP Museum of Philippine Social History at sundan po ang aming mga posting doon at mga announcement para po makita nyo ang paraan kung paano magrehistro sa workshop na ito. Papaalam ko nga lang po sa lahat na dapat kung gusto nyong sumali, ngayon pa lang magrehistro na kayo, baka magsara yung link kasi limitado lang po ang ating mga slots para dito sa ating workshop na gaganapin. Aaron, could you please tell them what to expect dun sa workshop? And of course, aside dyan sa workshop, I understand napakarami ring activities na ginagawa sa museum. Kumbaga, isa lang ito sa maraming na pwede nilang makita, ma-appreciate dyan sa ating Museum of Social History. Kamakailan nagkaroon kayo ng film screening, at tingin ko, meron pa yata sa mga susunod. Sige, please tell them yung mga iba pang pwedeng gawin. Yes, sa ngayon, yung para sa Independence Day, dito pa lang kami nakafocus sa kasalukuyan. Of course, yun pa rin public program namin in terms of museum services. Lahat ng ating mga kababayan pwedeng bumisita sa lahat ng museo ng Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas. At isa na dito ang Museo ng Kasaysayang Panlipunan ng Pilipinas or Museum of Philippine Social History, the Pamintuan Mansion. At ito nga, para sa ating Independence Day, mag-uumpisa po ang ating mga aktibidad bukas sa pagtataas ng ating watawat. At kasunod nun, ang ating art exhibit at ang theater workshop na gaganapin mula sa ika-20 ng Hunyo, itong taon na to. Sa mga susunod na buwan po, follow nyo lang po, sundan po ang aming page sa Facebook para po makita nyo ang aming mga announcement na to be announced soon
Yan mga aming mga marami pang activity. Oo. Ito ay meron akong tanong sa iyo, with all that is happening right now diyan sa ating paligid, sa ating mundo. Itong pagdiriwang natin ng gaano ba kahalaga ngayong 2025 na gunitain natin sama-sama yung ating araw ng kalayaan. Napakahalagang gunitain ang ating kasaysayan, ang ating pagkakasarinlan o ating kasarinlan mula sa mga Espanyol, ang ating kalayaan. Napakahalaga nito hindi lang dahil sa ito ang nagpakita ng resilience at tapang at ang dugot, pawis na ibinuwis ng ating mga bayani nung araw, kundi ito rin ang nagpapakita sa ating pagka-Pilipino. Pagkakabuklod-buklod ng ating mga kababayan, nating lahat upang gunitain ang importansya o ang kahalagahan ng araw na to. Ang araw ng kalayaan nagpapakita sa parang gist ng o isa sa mga gist ng pagiging Pilipino ng isang Pilipino. Isa ito sa mga sangkap ng pagiging full-blooded Pilipino natin, ika nga. Dahil dito, napapakita natin na meron tayong isang araw kung saan natin siniselebra ang mga ganitong klaseng pagdiriwang na nakikita natin sa mga history books, napapanood natin sa mga documentaries. Napakahalaga po nito. Pinapatibay nito ang ating identity at nagbibigay ito ng pride sa atin. Yun po. Yan, napakaganda nun, at syempre sa panahon ngayon na napakaraming development, hindi lamang sa ating bansa, globally, mahalaga na panindigan at tanganan nga natin yung ating pagka-Pilipino, yung ating soberanya, so to speak. Ito, tanong ko na lang, last message, anyayahan mo yung ating mga kababayang nanonood, na bisitahin kayo at syempre, makiisa sa ating selebrasyon bukas at kung may gusto kang batiin, ito, paki-shoutout mo na rin sila. wala namang gustong batiin. Pero sa lahat po ng ating mga kababayan, inaanyayahan ko po kayong lahat na ating gunitain ang ating ika-127 taon ng ating kasarinlan. Tulad po ng nabanggit ko kanina, mahalaga po ito na pagbabalik tanaw sa kung ano ang nangyari nung nakaraan at napapatibay nito ang ating identity bilang Pilipino. At lahat naman ng ating kababayan, inaanyayahan po namin kayo na bumisita sa sa mga museums ng National Historical Commission at kung nandito kayo sa Pampanga, bisitahin niyo po ang museo ni Diosdado Macapagal sa Lubao, ang museo ni Jose Bilingad na nandun rin po sa Lubao, at syempre ang Museo ng Kasaysayang Panlipunan ng Pilipinas dito sa Bayan ng Angeles. Yun nga po pala, ang ating exhibit na gaganapin nitong darating na June 20, ito po ay collaboration ng iba't ibang museo ng Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas. Ito po ay pinapangunahan ng Museum of Philippine Social History, ang Museo ni Ramon Magsaysay sa Zambales at ang museo ni Jose Bilingad at ang museo ni Diosdado Macapagal na nasa Lubao. Yun po. Okay, ang aming museo po bukas po mula Martes hanggang Linggo, mula alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Libre po ang aming mga serbisyo dito. Okay, dakalas salamat. Pasyalan na ka, Ken, at siyempre makibalita kami rin bukas, lalo na makisanmetong kami kini nga celebration bukas. Good luck and kani pa mo. Congratulations, balo ko, managumpe, ining kaya kayong event. Luwid kayo, dakala salamat, at may kita pa si Bayo. Yes po, salamat. Yan ho mga kabalen, ang ating kaibigan, si Aaron Dalusong Rivera mula po sa National Historical Commission of the Philippines. At kanya nga hong nabanggit, itong mga iba't ibang kaganapan, kaugnay nito pong nalalapit na pagdiriwang ng ating araw na kalayaan. Bukas na ho yan, mga kabalen. At kaya naman, bago ako magpaalam, mabilis lamang, ito, mamayang alas 6 ng gabi hanggang bukas po ng tanghali 12 noon, magkakaroon ho ng temporary road closure dyan ho sa Angeles City, partikular na yung palibot ng Pamintuan Mansion, para nga po magbigay daan
doon sa gagawing aktibidad na paggunita sa atin hong 127th Philippine Independence Day. Kaya naman ho sa mga kababayan natin na taga-Angeles, kung kayo po ay may mga lakad, mangyari lamang, iwasan na lamang ang kalsada, ang Heritage District upang hindi rin kayo makabala dahil meron hong mga pagsasara ng kalsada dyan at maraming okasyon. Siyempre, bilang pagdiriwang ng ating araw ng kalayaan. Muli, ito po si Justin Dizon. Maraming salamat sa lahat ng tumutok dito sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, maraming salamat po.